Welcome sa aking channel! Kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, ikaw ay subscribe. And don't forget to hit the notification bell para updated ka sa aking susunod na mga video. Yung mga kasibuan na mag-unboxing po tayo ng perfume. Bali, nabili po namin ito yesterday. Kasama ko po si Ate Gina Makapalag. Kay Ate Gina Makapalag at kay Ate Mary Rose Real dito po this one is isang box po ito na. So ngayon mag-unboxing po tayo ng perfume. Ito nabuksan talaga dahil kahapon namili po kami yung anyways hindi ko na anong tawag doon na video kasi bawal talaga dito yung mga ganyan video kasama yung ko na lang sa inyo, sabay-sabay natin titignan. Anyways, 6 pieces daw ito. Yung kahapon yung nagbinta nito ay Pinoy din. So, Pinoy din siya. Bali, yung isang box nito ay 6 pieces. 6 bottle. Yung isa yung pangbabae din. May isang box din na pangbabae. So, next na po yan. Sa next vlog na po natin yan. At saka, dapat, dahil yung isang box, 50. So, dalawang box, yung kinuha ko, dalawang box din kay Ate Gina. So, 100 reals. 100 real. So, bali may VAT pala na 15%. Yung 100 ay magiging 130 kasi every box po nito may dagdag po itong 50% bali VAT tax ang bali. So 130 yung dalawang box dahil sabi ni Sir dun na from Philippines. So, sabi niya, yala yun.
tawad. So, tinawad. Real. So, magkano yun sa Pilipinas? 300 plus na. So, ito na po siya. Yung every bottle po nito is 10. Kung magre-retail po, every bottle po nito ay ano, 10 real. So, ito. Oof. Natanggal siya. Ay, wah. Ito po siya for pang boys po ito. Aha. Ito na po siya. Ito po yung loob. 100 ml. Yes, 100 ml po. Ayan po yung nabili namin. Perfume po ito for boys. Mabango po siya, mabango. Oh, mabango. Sobrang ano niya. Matapang yung bango. Pang lalaki po talaga, pang lalaki. And then, yung sa next video po, ito papakita ko, sa next vlog na din po, papakita ko po doon yung para sa for girls. Kung sakaling babalik kami doon ulit dahil doon din kami, parang Divisoria yun eh, parang bagsakan, mora. Yung nabili ko lang po doon, yung damit ng anak ko, okay na, so kailangan na lang natin mamili-mili o di ba? So yun na yun, ito na po siya. Maganda po siya kasi may pouch po. Ito po. Parang social kasi may pouch every bottle, di ba? Hindi na ko marunong bumalik. Every bottle po nito is 10. Kung magre-retail po, every bottle po nito ay ano, 10 rin. Natanggal siya. Ay, wah. Ito po siya for pang boys po ito. Aha. Ito na po siya. Ito po yung loob. 100 ml. Yes, 100 ml po. Ayan po yung nabili namin. Perfume po ito for boys. Mabango po siya, mabango. Oh, mabango. Sobrang ano niya. Matapang yung bango. Pang lalaki po talaga, pang lalaki. And then, yung sa next video po, ito papakita ko, sa next vlog na din po, papakita ko po doon yung para sa for girls. Kung sakaling babalik kami doon ulit dahil doon din kami, parang Divisoria yun eh, parang bagsakan, mora. Yung nabili ko lang po doon, yung damit ng anak ko, okay na, so kailangan na lang natin mamili-mili o di ba paunti-unti. So yun na yun, ito na po siya. Maganda po siya kasi may pouch po. Ito po. Parang social kasi may pouch every bottle, di ba? Hindi na ko marunong bumalik. Smells good. Maano po siya, mabango. Pero matapang lang. Pang lalaki talaga.
Thank you for watching.